What's up guys? This is Marfy and welcome back to my channel. So, meron akong idea. Naalala niyo yung first vlog idea ko, yung buong week akong nagvo-vlog. So, ibabalik natin yon. Pero this time, it's Philippine version. Kung ano naman ginagawa ko sa Pilipinas. Since medyo nakasettle na ako at feeling ko marami akong gagawin this week. Especially, may kwento mamaya ko ano yung mga gagawin ko for this week. So, ngayon, getting ready with me. So, let's go there. Wala tayo dun sa may setup ko. So, ayan. Setup na ako. Kasi dito maayos yung lighting. Tsaka natural na natural. Natural na natural. So, hi. I'm here. Okay. Babay muna dito. Dito tayo sa kabila. Change camera. Okay. Medyo mainit, no? Pero okay na yan. So, hi guys. So, getting ready with me. So, medyo chika-chika. Tapos, getting ready kasi may work ako ngayon. So, sa mga di nakakaalam, isa po akong cook, hindi pa chef. Kasi pag chef head na yun. So, sabi ko nga, feeling ko magiging productive yung week ko ngayon. Kasi, una, nasa ano ako nasa condo ako ng best friend ko. Nasa condo ako ni Tracy. Nag-work ako sa Taguig. Sa Taguig ako nag-work. Tapos isipin mo nasa Quezon ako. So parang napakalaki, di ba? Isipin mo kung gano'ng katagal yung biyahe nun. 2 hours? Lalo na pag rush hour, may suswertingan na kung 1.5 hour lang yung biyahe mo. Kaya kailangan ko nang humanap ng apartment sa Taguig. Pero luckily, may nakita naman ako. May nakita na ako last week. Naka-reserve na rin siya. Speaking of transportation, yung transportation ko papuntang work, I mean, di naman siya ganun kahirap. Bali yan nangyari. Magta-tricycle from here sa condo. Mag-tricycle ako papuntang MRT. Tapos, after nun, MRT. Tapos, bali, Quezon Ave Station hanggang Ayala Station. Pagbaba ko Ayala Station, BGC bus, sa may baba lang yun ng MRT. And then, diretso na yun ng BGC. So, BGC. So, baba lang ako no 3 Asia. And then, yun, lalakad na lang ako puntang work. Easy niyang pakinggan. Pero pag na-try mo kasi, I mean, medyo malaming lakarin. Tsaka, medyo hassle kasi nga tagal ng biyahe. MRT. Speaking of MRT, sabi ko naalala sa MRT. Mga kagagahan ko sa MRT. May one time. Ano yun? Kasi sa Ayala ko bababa, diba? Tapos, ang ate mo, nagsa-cellphone. Facebook kasi ng Facebook eh. Ayun, lagpas hanggang Taft. Buti na ako malate. Buti na lang tag dito. Nag-taxi na ako papuntang Tapos buti umaga yon, so wala pang traffic kahit sa Taft pa ako manggagaling. Umabot naman ng ate nyo. Kasi nuwerte. Pero, alam nyo naman, kagagahan. Sabi nga, ingat ka te, tanga ka. Hirap pag-smudge. Makakapatay ako pa nag-smudge. Sabi nila, kailangan mo pagka nagbablog ka, kailangan magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Ang totoo ko, ganito. Joke. Sa ano lang yun? Sa una, pagkakwari, di tayo magkalala, ako feeling close, bigla kitang kakausapin. Siyempre, kakapahin mo na kita. Malay ko ba kung di ka gaga katulad ko? Siyempre, di ka dadaldali nung una. Tayo muna ako. Pa-cute. Joke, lang, pahinhin. Kunwari, mahinhin ako. Tapos, pagka alam kong ka din, kalog ka din. Tsaka ako makikipag sa'yo. Kalugan. Kalugan. Kalug naman ako. Aminta naman sa mga kaibigan ko. May times lang talagang may mga tipong kailangan magseryoso. Kaya, kailangan serious type kasi it's about life. It's about life.
Okay, MRT. Marami pang nangyari sa MRT eh. Pero bago ko ikwento yung isa, kasi baka bigla kayong maguluhan. Di ba in-announce ko dati na may boyfriend ako? May boyfriend ako. Kaso kasi, naghiwalay na kami. Kasi nga, kwento ko, alam niyo maganda yung start namin. Kukwento ko. So, nung nasa US ako, nagtitinder ako. I mean, please be open-minded. FYI, hindi po lahat na nagtitinder, sex yung hinahanap. Meron pong mga naghahanap ng pag-ibig sa Tinder, katulad ko. Okay? So, yon. So, nagtitinder ako, tapos, alam ko nakita ko na siya dati eh. Tapos nakita ko siya sa Tinder. So, syempre, parang kilala ko naman, malay mo, makausap mo maayos siya. So, swipe right. So, nag-match. So, wow, match. Tapos, meron pa kasi isang ginagamit, OkCupid ang tawag doon. Iba pang dating app yon sa US. Parang mas okay yun kaysa sa Tinder. Based from my experience. Tapos yun, nakatakulit din siya doon sa OkCupid. So, what? Then swipe right ulit. So, match na naman. Eh di yun, nag-uusap kami, ganyan-ganyan. Tapos, hanggang sa parang sobrang ang cute kasi pagka nakikita kami sa hallway, nahiya ako. Nahiya ako sa kanya. Yung tipong tatago ako, ganun. Kasi may mga times na nahuhuli niya ako na may ginagawa ko kagagahan. Tapos tatawa siya, tapos ako maiiya na ako. Tapos, ang nangyari nun, di na ako nag-makeup na, nagkwento na lang. Sabi niya, mag-date daw kami. Sabi ko, sige, date tayo, ganyan-ganyan. Sabi niya, manood daw kami, Ragnarok, kasi parehas kami mahilig sa Marvel. Kaso, ang problema kasi, parehas kami mahiyain. Parang ang awkward namin dalawa. Tapos parang ang nangyari, parang 2 days before kami mag-date, sabi niya, pwede magkita tayo sandali. I mean, parang labas tayo as a friends muna, ganyan, as a friend. Hindi tayo magde-date, ganyan. Parang mawala parang ma-break namin yung awkwardness sa amin dalawa. Kasi sobrang awkward namin, tapos manonood kami ng series, tapos sobrang awkward. Parang pag nakita kami, parang okay kagad. So, yun, parang after work, pumunta kami sa isang taco truck. Nag-taco truck kami. Kasi uso sa LA yun eh. Tacos, ganyan. So, speaking of miss tacos. Tacos, ganyan. So, nag-taco truck kami. Tapos yun, kwentuhan lang kami, ganyan-ganyan. At si Kuya, sobrang gentleman, sobrang bait. Parang, hindi siya yung tipong talagang pagsasamantalahan ka. As in, no holding hands. As in, nag-uusap lang kami, ganyan-ganyan. Tapos, mabait. Tapos, yun, sa sumunod na araw, sobrang tuwa ko sa kanya. Kaming mga katrabaho, magtatako truck kami ulit. Sabi ko, gusto mo ba sumama? Kasi magtatako truck kami ulit. Sumama siya. Tapos nag-end up na nagiinuman na kami, ganyan. Tapos yun nga, natuwa ko sa kanya. Tapos nanonood kami nung Ragnarok. Tapos parang pumunta kami sa kanila. Tapos parang naglaro kami ng konti ng Truth or Dare. Hanggang sa dumating sa question na kung pwede daw ba niya akong i-date hanggang sa makaalis ako ng US, hanggang sa makawi ako ng Pilipinas. So, akala ko naman, ang sinasabi niyang date, parang, lang, yung date lang, ganyan, di boyfriend-girlfriend. So, after, ganyan date, parang, lagi kami magkasama, ganyan. Tapos, parang, sa akin na, nawiweirdohan ako kasi, akala ko ba date lang, tapos lagi kami magkasama. So, parang ako naguguluhan ako konti. Tapos parang napating sa point na sabi ko, alam mo, hindi ko alam English Alam mo, hindi ko alam sasabihin ko sa mga kaibigan ko kung boyfriend ba kita. Kasi parang hindi naman, di ba? Sabi niya, ha? Di ba girlfriend kita? Sabi ko, ha? May boyfriend na pala ako for 3 days? Hindi ko alam. Syempre, naman natuwa na naman. Pero ako, okay, kasi
mabait naman siya. Sobrang bait niya. Sabi ko, why not? Sabi ko, papatagalin ko pa, paalis na rin naman ako. Kasi nagkalala kami mga 4 months? 3 months? Hindi, 4 months, bago ako umalis. So yun, tapos bilang, kami na pala noon, okay? Kami na pala. So yun nga, basta maganda, maayos yung relationship namin. Pag nag-away kami, hindi kami, pag kami problema kami, hindi naman kami nag-away. Parang, laging pinag-uusapan namin. Hindi pwedeng matutulog kami na hindi kami nagbabate, ganun. Basta, sobrang mature nung, masasabi kong ang mature nung relationship namin na parang, pag kailangan niya ng space, sige, labas ka muna with your friends. Pag kailangan ko ng time sa friends ko, sige lang din siya. Minsan siya pa nag-encourage na lumabas ako para makasama ko yung mga kaibigan ko. Yun kasi gusto ko yung malaki yung tiwala sa'yo ng boyfriend mo na alam niya na hindi mo siya lolokohin. Kasi ako ganun din naman ako sa nagiging boyfriend ko, na sobrang laki ng tiwala ako sa boyfriend ko na alam ko hindi niya ako lolokohin, hindi niya ako iiwan, ganun. I mean, that's the key, I think. Communication and trust. Kung mahal mo naman kasi yung tao, dapat tiwala ka sa kanya na hindi ka niya iiwan. Kasi alam mo, sa babae napapansin ko yung hinala ka ng hinala. Tapos alam mo yung nainisa sa'yo yung boyfriend mo kasi lagi ka naghihinala. I mean, sige. Parang, mahal mo yung boyfriend mo kaya ka naghihinala. Pero, sana kung mahal mo talaga yung boyfriend mo, dapat magtiwala ka sa kanya. Oo na, alam ko, hindi lahat ng lalaki gano'n na sobrang seryoso. Pero sabihin mo sa kanya ganito. Simulan mo siya na, may tiwala ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Sana, yung tiwala ko hindi mo i-break. Kasi sobrang laki ng tiwala ko sa'yo na hindi ako maghihinala sa kahit anong bagay na gagawin mo. Pero once na binrake mo, alam mo naman na siguro kung anong mangyayari. Parang ganun. Sabihin mo sa kanya na, pagka binrake niya yung tiwala mo, wala nang balikan yun. Ako ganun ako. Pag binrake yung tiwala ko, wala na yun. Parang, sorry, Brad. Parang binigay ko sa'yo yung tiwala mo, you miss your chance. Pero, shit happens. Kahit gaano pa ka-perfect sabi ko perfect yung relationship namin, kahit pa paano. Kahit gaano kaganda yung relationship namin, may mga mangyayari talaga na hindi inaasahan. Katulad niyan, okay, hindi niya ako niloko Hindi niya ako niloko. Katulad niyan kasi, umuwi ako ng Pilipinas, tapos siya nasa ibang bansa, nasa US. So, parang sa kanya, nahihirapan siya. I mean, ako rin naman, nahihirapan. Ang problema naman kasi, siya yung naiwan, at ako yung nang iwan. Parang, ako yung umalis. Na dapat, sabi ko nga nun, dapat din ako umalis Parang, dumating kasi ako sa point na sobrang ang sad ko dito. Hindi ko alam, parang, ang pangat pakinggan, kasama ko yung family ko, pero parang ang sad ko, minsan, ganun. Tsaka sobrang namimiss ko siya nun. Pero yun, hindi nga daw niya kasi kaya. So, ako, syempre, intindihin ko yung tao, naiintindihan ko naman, kasi, ako rin naman nahihirapan. So, intindihin natin. So, okay, sige po. Naiintindihan kita, kung sa tingin mo yun yung magiging the best na paraan na mangyari. Kung sa tingin mo yun yung okay, naiintindihan kita. Parang naiintindihan ko siya kasi ako rin naman nahihirapan Pero, tanggapin na lang natin. Di porket di ako umiyak ngayon, hindi ako na puro inintindi ko, hindi ako nasaktan. Syempre, nasaktan din ako. Parang dumating din ako sa, bakit? Bakit niya ako iniwan? Pero syempre, nandun yung, sinagot naman niya hindi niya kaya Basta, maraming bakit, pero, alam mo ko hindi naman masasagot, tiyangan na natin. Tsaka wag po tayo maging libag. Wag po natin isiksik ang sarili natin, no? Sa taong may ayaw. Yun. Isa akong kagagahan sa MRT. So, since single na ako, single nga ako,
ang ate mo, sa akin na MRT, di ba? Sumakay ng MRT. Tapos may gwapo. May gwapo kasi. So, parang ako, may guy sa gilid ko. Tapos yung gwapo, may bandang medyo malayo pang konti. Nakatitig ako sa gwapo. Siyempre, tinitin ako. Tinitig ako yung gwapo. Tapos parang ako kaganyan ako. Tignan ako ganyan. Tapos sabi ko, gwapo. Ay, hindi mapigil yung reaction na, gwapo. Parang di ko naman sinabi, parang, gano'n. Tapos, si kuya nakatabi ko, yung dito. Kasi nakaganyan ako. Tapos si kuya. Pagkakatayo yung ganyan, nakatingin sa akin. Nakangiti. Ay, na sobrang nakakahiya. Kasi, parang, yung ngiti niya, parang, ang landi na to. Parang gano'n na. Kasi sinabi ko, agwapo. Parang, kaloka. Pero yun nga. Tapos parang nakakaya yun. Tsaka ko lang na-realize na hindi ko pala napigilan yung mukha ko. Pero kasi gwapo nga kasi. Yun. Di po ako nag-feel ng eyebrows. Kasi yung eyebrows ko po, iba mukha na siya makapal, tsaka mukha na siyang maayos. Kasi yung eyebrows ko, yan, tattoo yan. Diba? Hindi na alam, tattoo po yan. Kita mo yung tattoo po yan. So, yun na kailangan. Okay na yan. Kasi pag finil ko pa, baka kumapal pa. Parang yung di na natural yung ngayon kalabasan. So yeah, ito yung finished product. Ito yung finished na look. So parang ako lang BB cream ganyan, tapos konting tint sa face para hindi ako mukhang putla. Feeling parang putla ko pa konti, no? Konti lang. Yan. Baka napapansin niyo hindi ako nagsaset, no? Parang feeling ko kasi baka kasi sa Pilipinas pag nagset ako ng naka-BB cream lang, tsaka wala akong primer. Ano lang yan, yung kanina, sunscreen. Baka kasi mag-cake ako. Ayun kasi kinakatawa. Ayoko talaga nagkikake. Tapos magkukusina pa ako. Sobrang pawis yun. So anyway, yan! May furnish product. Ay, nakalimutan yung lipi ko. Ito, lip tint. So yan, lip tint lang. Para kasi minsan hindi ko napapansin nagcha-chop na yung labi ko. Kaya lip tint lang tayo, no? Ay, kung may gusto pa kayong gusto kong gawin, suggest lang kayo. Comment down below kung gusto nyong may gawin akong kagagahan. Alam nyo, parang may gusto akong gawin Truth or, hindi man truth or dare. Dare. Dare nyo ako ng gagawin ko. Yan, gagawin ko. Dare. Gagawa po ako ng makeup tutorial. Wait lang. Naghanap ako ng time. Kasi ngayon, wala akong time gumawa. Tsaka wala akong gamit. Di ko dala yung wala akong tripod, wala akong kemi-kemi. So yun, naglagay ako ng chocolate. Anyway, tapos na. And see you tomorrow! So, well, thank you for watching, guys. I hope you like it. Give this video a thumbs up and subscribe to my channel. Please subscribe to my channel. Just keep watching my videos. I love you guys. And thank you sa mga nagsabi na tuloy ko na yung video. I mean, ito, tinutuloy ko na. And, yeah! Bye, guys! Mwah! Tanga. Pala nauna yung ang tanga mo, sis.